Hayaan si kay mama yung number mo. Okay, tara. Tapos na tayo magsimba sa Santa Maria di Estrada. Dito tayo, Santa Maria di la Estrada, Paris. May bilen sila dito, oh. Yung bilen. Hintay lang namin si Kuya. Ay, duman sa Pigbabanta. Ah, sa Pigbabanta? Okay. Nanda duman sa Pigbabanta. Oo, SM na lang. Malaki ba yung SM na yan? Ah, sige. Sa SM na lang tayo. Mag-UP Town sana kami. Ano ba? Mag-UP Town o SM? Gusto ko kasi kung mabili yung Jamaica na ano? Salamat po. Jamaica na empanada. Wala sa UP Town. SM, sa SM lang yun eh. Jamaica, anong... Jamaica yung empanada, kaya nga pag na, para anong matikman pangarap? SM lang yun sa mga food court yung Jamaica, gusto mag-take out ka ito, tapos makaon kita ng lunch. Food court? Oh, yung ano, yung empanada, makikita mo yun, Jamaica. Pag siraman siya, para pang merienda pa natin. Tapos mag-lunch tayo, so Filipino ano. Malayo ba siya sa UP Town? O kabilaan? Malayo. Malayo. Oo, yan na pala. Wala kasing Jamaica dyan. Gusto ko rin pumunta sa SM kasi meron akong gustong bilhin sa BLK. Wala akong nakita dito sa UP Town. Ang nakita namin is Absidy. So sa SM, for sure meron silang ano, pop-up store ng BLK. BLK. Your belly is still sore? What kind of sore? It's like poo or just tummy ache? What did you eat yesterday? You didn't eat nothing. Yeah, you didn't eat your dinner last night. Baka dahil Kaya, tapos hindi ka na nag-almusal. Maybe you have to eat something. Okay? kakaon man yung mga pang Pilipino. Oo. Record tayo. Meron silang coco. Mamay mag-coco tayo. Dito na tayo sa SM North. 10:35. Gusto ko munang makita kung meron sila dito yung ng Jamaica na empanada. Kasi gusto ko mag-take out noon. May pa-couch pala dito. Sabi ko, ano to? Akala ko hagdanan. Nakaupo sila, may foam yung upuan nila. Tama kasi hahanapin pa natin yan eh. Ito yung nahanap ko rin pala si BLK. Ito yung bago nila eh, perfume oh. Yes. Hi! Can we smell? It's strong. Very strong. Yan ang bestseller namin. Ito ang bestseller. Sino ba to? Ah, ito ang bestseller. Set of cleaners. Good.
Oh, this is. It's like for men. It smells like a man. Oh, this is fresh. Yeah. Al fresco summer. That's the second one. Yeah, That's the second ano na siya, oh. Buhay na siya. What's this? Ito yung bagong release ng BLK, di ba? Yung perfume, cologne. Yes. So what's this one? Lazy Morning. Maganda yan. Ano din siya? Mabango. Mild lang. This, magkano yung, ano, Yan ma'am, 1199. 1199? Which one you want? Sa kanya ng, okay, you choose. This is slow dance. Yes ma'am. Mabili din yan mo. Nabili din to. Mas strong lang. Yeah, you don't want the quiet ember. Ayun si quiet ember kasi medyo ano siya, masculine. This one is I like it. It's just like refreshing. What's this one? Candied Kisses. And gusto ko yung sa cheeks, yung palm. Ano ba yung palm? Kalimutan ko yung pangalan. Yung sa mga teens ma'am, Tint, gusto. oo. Nasaan yung mga tint nyo? Ito ba yun? Ito ba yun? Yung bagong ano din yan ma'am. Yung Bagong packaging? Bagong packaging, bagong shade din yan. Ah, wala kayo yung luma. Patingin lang. Gusto ko lang makita yung ano. Nasabi ko ba sa'yo na nandito sa'yo? Sa inyo na nandito kayo si PLK. What? Ito yung lip and cheek, Lip no? and cheek. So, bago na yung packaging nyo. Opo ma'am, bago na siya. Ah, nagbago Kasi nag-leak siya ma'am. So, Naglilik yun, so eto mas better. Kasi ito ma'am, bago din yan. Siguro. Hala, ang dami. So ngayon, ang hinahanap ko is yung palm. Maganda yung palm. Lychee. So this is lychee. Ito ba yun sa cheek din? Lip and cheek. Sure ka? Opo ma'am. Parang more watery na siya. Ayan ma'am, yung ano niya. Lip and cheek talaga siya. Watery na to eh. Our bestseller dyan ma'am sa mga cold ma'am, si Wondermelon, What? si Mulberry. Mulberry. Yeah, lip tint and Pwede yan. ready in that. Oo. Meron kaming pang kids ma'am. Yeah, for kids. Oh. Yes ma'am. Meron daw pang kids. Hala, huwag mo yung bentante. Just release that one? Or matagal na? Bago na This din year? siya. Yes ma'am. So, meron ng for kids ang BLK. Kaya tingnan niyo si Holly. Ayan, ano siya. Okay. But you just apply it here, not on your lips, okay? Gusto niya? Okay, you do it. Kasi ako busy rin ako dito. Tell them what's that code? Hi, hello po. Hello, thank you po. Merry Christmas. Say hi. Say hello po. You're so cute. Like yung napanood mo. Kasama na rin ako. Like yung napanood mo. Oh, shout out to si Nisu. Hello! Thank you po. Christmas. Merry Christmas po. Say, BLK, this is the shade. Say the shade. Watermelon. Watermelon. Okay. Oh, yeah.
Palm Springs. Palm Springs. Ito naman siya, ma'am. And Ito it get one. happy punch blush right. Pwede ka pang regalo. That's so good. Mom, smell. Smells good lang, ma'am. Parang kapakubos na. Wait, at isa, isa for myself. This is what it looks like when it's dark bubbling. Ano yung medyo close sa Palm Springs? And it Oo. strawberry soda. Ito ka na pang regalo. Kaya nakubos si Palm Springs, ma'am, kasi mabili talaga ito. Sana meron sa ibang Saan ka meron? Kuha ako dito. Alek pa. Okay. Hi, Mother. Ano? Parang summer. This. Ito. Ayan. Gusto nga din kahit What is this? What is this? blush. Flash. Okay. Pwede, sa parang pilihan. Kasi daw, separate. Lilac Greens Pop Blush Snack. Okay? Fail. Ma'am, bag. Who's single? Kuya, kuhaan mo ang asawa mo. Okay? Regalo ko sa asawa mo. Para dito. Kuya ba nagme-makeup? Galingan mo ito. Looks like Maganda kasi si Palm Springs. Yun ang pinicturean ko. Wala na tapos na best seller best seller. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oat na gan si beach ma'am. Best seller. Ano na oat? Kasama. Anything else? Alam mo, eyeshadow na maliit na. Ito, medyo light lang siya nakasal pa yun. Best seller namin dito ma'am, swimming pool. Okay, dito na. Pipili na. Ay, Ito yung other safe ma'am. so isa parang isang set na lang ako para sa house. Huwag natin dito pamigay. Si Summer, Sige, yan na lang yung oat. ito ba yung Maganda din si Summer Race. Isa din yan sa Maybe this one will be better. like, and then for pattern, your lips is nice. Buwang game or may free ka ng blotting paper. Ready siya kasi ng blotting. Oo, matte ba to? Oo. Yung pang blot ng oil. Magkano dito? Very 49 lang siya. Ayaw mo pang Worth Ah, 20. Ano suggestion? May fake. Magkano yan? 649. Kukuha ko dito. Ito, Hindi siya yes, pirate. may shadow. Ano yun? Pang blot yan na. 100 pieces na siya. Kaya ko, May buy one take one tayo. Na lipstick? ito hindi. Ano ba? Maganda din yung stain mask. So, ano ba yung The diamond. And then siya gagawin it's the big like some this is my room. ano siya? Ano 1,000 po.
So this one is equivalent of 2, right? Get to so many pictures. So this one, You see, maganda siya Ano pa ma? Dalawa na. Last na lang talaga. Rasito. ano si Iron Rasito. Ano naman very pa? Ilan ito ma? Lima ka sa akin. Tingnan ko ma kung ilan nila. Kasi mapilitin ko. I'm not talking loud because Huwag ko na lang bigyan stock sa very pa. Yung kay Brett naman. Yung bago siya. Very pa. Pati lang namin. Wawat na yung tester. Medyo dark siya na konti. Pero maganda din. Yeah. Any baba? I think this one. Okay. Apat. I mean, apat ano? Isang. By 8. Same na sa mga. Nakabox lang siya. Kasi kay Brett siya. At kasi kay pero nakasave. So siya yung pwede. Oo. Maganda yung pwede. Medyo nakaala na. Nakaluwag-luwag si Brad. Siya yung pwede. At hindi pag nakabox din yan. Ano? Okay, dalawa dito. Dalawang set din mo. Ah, sa Yes. Ano ba yun? Sa kanya, na parang sa kanya. Ano mas prepared mo na? Mapula. Pero light red na. Light. Bakit niya sa pinaka? Sorry pa. Tapos is-spend mo. Ang ganda. Yung ganito niya magkano yung Wala pa po. Magkano isang ganito niya? Wala ka pa niyan mo. Wala pa. Opo. Meron ka ma'am si... Pag isang set. Kaya ko yan. Full set natin 500. Less na natin. Sige, go. Ay, yung dalawang ano na Ano yan? yung dalawang last na lang to para sa iyo na to ba? Ano gusto daw yan? Gusto daw ng Ano din? Apat. Ano ma'am? Ito ma'am, zero. Maganda siya pa rin. Best seller ko. Okay. Let's give it to Albert. And this ma'am. Ano to? For you. Itong gloss. Gusto mo lang ano, dapat sa pang-1 years, lagyan mo lang ito. Ang pato mo. Magkano mo? Nasa lahat sa Ano, are you done? This is cool. Oh my God, you have 16 minutes. You vlog 16 minutes. Did you give it to ate what you want? So, yung may powder din kayo sa kids. Ah, sa amin. Ah, so meron lang si... Ah, okay. It's alright. Lip balm lang talaga siya. Yeah, ayan na yung aking mga nakuha. Yeah. Ito rin
rin si Happy Skin. I need to look here. There's like some stuff. What? Isa nga. That's fine. Ano na naman yung ad ko? Mom, how much is that in the... Marami ka. Pouch? Mama, how much is that in the... Okay, sige. Mom, how much is that in the store? Meron kasi tayong, may na-reach tayo na ano, na pwedeng mag-film nito. Yung si Holly gusto niya mga jelly. Meron na isa. Oo. At saka maganda rin. Mabilis lang din siya kasi Lisa. Meron na. Stop in the water, but that's not Kasi maganda para sa one. Maganda rin ito. Holly. Ayan yung isa. Kaso kailangan mong pumili. You can Andiyan na lang ng ano mami, sunset dito. para makakuha ako. Sige. Isang set. Anong ano yan? Si ano, yung may pagka... I-mix ko kaya, pwede? Anong ano na? Ma, ito din pala naman kay ano to, kay Brett, cherry crush. Asan siya si Cherry Crush? That one? Ano ba yung isa? Other one is, maybe the darker, no? You already have light? Lava. Alright. Okay, yan na lang. Tapos akin yung isa. Mo, nagpapa-follow. Say thank you. Salamat. Ayan yung nakuha natin. And ayan yung mga nakuha rin natin. Babayad na tayo dito sa BLK. Magkakatabi yung BLK, Sunny Space, at saka Happy Skin. So titingin din tayo sa Sunny Space at saka sa Happy Skin. Kasi maganda yung blush din sa Sunny Space. Yung gamit na gamit ko, yes? Merry Christmas. Merry Christmas. Kay Ate, say Merry Christmas. Tinuruan ko kasi siya. Sabi ko, pag umuwi ka ng Bicol, pasensya ka na ng wallet ko dito. Madala siya. Medyo mabigot. It's alright. Thank you so much, ma. Thank you. Balik kayo ulit. Okay. Oh, yeah. Well, thank you. Ako sa National Bookstore. Kasi bibila ko yung red envelope. Yung ampaw ba ang tawag doon? Kuya, nasan yung ampaw niyo na? Meron din. Sabi. Babaw lang po siya. Okay, thank you po. So, tapos na ako sa BLK, nabili ko yung mga gusto kong bilhin. Pero yung shade na gusto ko sana, yung Palm Springs, sold out sila. So, iba na lang yung mga pinagkukuha ako. And, yeah, mamaya siguro makakita ko yun sa inyo. Time, some